Ay mga bahay, managkaon ang mga amo. Kami na po'y mga on. Nasinaw na ang tustos ni Lulusi. Wala ka-anab. Tapos itong manik. Nag-take out na nito? Oo, pati yung manik, nag-take out siya. Ito yung sislahog. Puno yan. Ilang kahog yun na? 20 mahigit. Yan na lang ang naiwan. Yung Egyptian rice natin ngayon, hindi maganda butter kasi nag-brown kasi ang butter nito ngayon. Ganyan ang kulay niya. Ito yung ating basmati rice. Aha. Tapos meron tayo ditong kinakaging na manok. Yung mga buto-buto nitong ginawa kong sislahog. Ayan. Tapos ito patatas na murag anak, napakasarap. Kainan na. Andyan ang magkapatid. Oh, uy, maganda pala ang bagkam nito. Hello mga bangay. Inday kapkab ni ang inyong suking mga kapay diri sa nasod sa Kabalasan. Salamat karunay sa inyong suporta mga bangay. Diri sa inyong suking manalagpot sa Middle East. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love, shoutout kaninyong tanan. Mao ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay. Ato. Bye. Hello mga bay. Naku, para man tayo nitong nagpasalon. Yung ano ni, binili ni ano ba, doktora? Parang pang hospital nitong binili niyang hairnet. Hindi dapat ito, kasi pinapawisan ako pag ito lang. Oo. Pinapawisan ako kaya nalagyan kong tela. Pang ano yan eh? Pang ano? Doktor? Pang opera. Hindi, pang salon. Pang salon nga. Kaya nga pinapawisan ako pag hindi ko. Anyway, kain na tayo eh. Hindi kayo magsalata ngayon. Mamaya gabi na yan. Oh, sige, tabi mo na natin. Wala nang space na puno na ng pagkain yung ating mesa. Pula-buyag. Pula-buyag. Parang chicken ano? Parang yung niluto ay ano? Take to 2 pesos. Grabe naman, tagdudos na yung luto. Hindi, yung Wala balat nang lang. tagdos na yung Balat? Ay, ano na balat? Sabi na. Hindi, yung balat. Video na naman ang balat-balat. Pula-pula ng mukha. Sarap pula ng mukha mo. Sakit. Ito pala. Ano pa mo? Manok pa mo. Bakit si Bunsoy no? Maputla siya. Yung sa akin naman may dugo konti. Pero Sa akin pula-pula. Bunsoy, si Soro talaga Gutong ata? madugo. Hindi si ano. Ayan, si kain na tayo ba? Ano munahin natin? Tinan mo hindi. Tinan mo tagahugas. Plato na sa ano. Ako dito, bawasan mo asoy. Ano? Gusto na yan? Hindi, marami ito. Malakas pa naman sa cholesterol ang American rice. Yan ang hindi yung basmati. Kaya bawasan natin. Kaya mo siya. Ay, Tama na ito. Ayoko kasi malakas to, cholesterol. Yung basmati ang hindi gaano. Kung minutira niya, hindi nila. Saan? Ay, Hindi mo ba niya ako niyan? Sarap nga. masarap na eh. Ako nga, nadismaya nga ako kanina kasi luyap eh. Pero masarap pala. Kaso hindi naman maka-tips. Lambot. Nilaga ko nga yan eh. Kaya yung ibang ba't yung ibang iba? Nilaga ko yan. Mga natabay. Sa akin. Wala naman tayong is-this. Uy, ito, ilagay na nga dito. Hindi yan. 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 Pati gulay sauce ang sarap. Yan. Nabili yung kanin mo dyan. So, sino ako? Yan, ibabad mo na yan. Ilan mo yan, ang lababo yan. Puno. Pero nakapabugas na yan. Kung hindi pa, wala na. Bugsak. Tagaliig na. Mas maganda yung setup ng ganito. Malawang. Saka malapit ka mo. Doon. Hindi naman sara. Pipiga naman tayo dito. Uy, damo ka ka. Ang babad mo na ba? Ano ba yun? Masarap no? Masarap na yung Tapos dito yan. Ayan. Lumuwag na tayo. Puro malalaki kasi lagayan eh. Buhay pa. Buhay pa. Kainan na, kainan. Ba't ako ang putla-putla ko? Si Bunsoy may dugo kunti. Ba't ako?
Hindi na ba ako nakarawan? Ito na yung sabi mo. Masok mo. Ilan ang tinira niya? Isa lang kinain niya, Sarah? Hindi kaya maganda ang lagay niya, kaya... Kaya nga. Ano siya? Sa lahat niya, hindi na kinain kasi yung manok niya. Kaya nga. Sige. Hala. Sarap ng patatab. Ang patatas masarap. Papakin. Hindi pa tapos magsandok. Ito, sasahog. Ulam. Ito, wala ng laman, oh. Sana nga. Wala namang signal sa kwarto. Lalo sana ako. Ako ka na lang. Saan kwarto? Hindi ma. Ay, bakit? Alis naman. Makangalagtan niya. Ha? Iwanan ka niya dyan? Nandyan na si kuya. Matulog ka doon, magtulog si Dima. Tulog ka rin. Ayan yan. Ba't walang signal doon? Nasaan si anong Salim? Hindi abot doon? Hindi ang nakakamiga doon kasi kitang-kita ng bata. Ano naman? Ano mga yan? Ano gagawin doon? Nakaupo ka lang. Sasayaw ka? Ha? Anong gusto mong Hindi gawin? ako ano? Ayan yung mata nila. Nga. Gawin mo kung anong gusto mo sa sarili mo. Kasi habang tulog yung bata, hayaan mo yung mata nila. Be confident. Wala ka namang masamang ginawa. Dapat nga pahinga mo yan Nasanay na kasi. Pahirapan ka pag uwi ka na. Kaya mga ano dito pagka Pagsamantala. hindi ka balik. Pero nung amo ko, hindi ganun dati. Ha? Malaki pa nila mga patulog ko mga hindi aalis ko. Ang tabay. Kumusta naman ka ng diri ba? Kailan ba natin ibibigay ang listahan mamaya? Kaya ikaw pag Hindi ka kakausapin ko si nanay. Bago mabigyan ang listahan. Alam ko. Alam ko rin. Kasi kapamilya nyo lang araw-araw ko rin Hindi na ba ito magbigay ng listahan? Wala naman tayo kasalanan, ano? Das lemon, kasi juice. Juice. Daka ano ito? Ano? Araw-araw, sus. Masya ba? Ang sabi mo, kinuha kong lemon, maliit lang. Maliit lang ano? Ang ano? Matagal lang kayong hindi bumili. Hindi lang lang. Medyo malaki-laki. Ako tagal lang. Pag nandyan si nanay, talagang magastos araw-araw. Ang dami request eh. One time, sabi pa ni tatay, bibili akong kamatis, itatago ko pag kailangan mo. Saka ka mahingi sa akin. Sabi ko, Araw-araw. ano yun pag umaga, gisingin kita, kailangan kamatis. Ano, sa tanghali, hanapin kita, kailangan kong kamatis. Sa gabi, hanapin naman kita. O, tragis, kayo na magluto sa kusina. Ako. Dakos pa. Ngayon, dakos lang, bibili kasi nung nakaraan, inipon ko yung mga bulok na kamatis. Ay, di man sa bulok. Ngayon, alam mo ba? Binlin ko kung hindi ko ginawa yun, wala. Magastos. Kaya paayos niya na si nanay. Wala tipid ulit. Nakatipid na sana si Talay kasi bumisita sila. Hindi, di ba? Bumili na. Bumili ni nanay, duro pagawa. Kausapin ko si nanay na siya ang kausap kay tatay kasi nakapagod na rin ang bunga niya na reklamo sa lista. Buti kung sa atin. Sa atin lahat. Ano kayo naman kayo ng tira-tira? Tira-tira lang naman ito sa atin Pinakamin talaga sila. Yung talaga ang buhay. Dati pa man, napapagod na ako dyan sa bunga ko namimili. Bawat dampot. May sinasabi. Minsan matatawa ka, minsan mag-bumisip. Ang experience mo kay tatay, pag yung may busy siya, sige, ako kasi, pag nandiyan siya, tisisitahin ka niya Ganyan, ganyan. Nga. Kaya habang busy siya may nangalagala, prutas ka niya, sige, kuha na ko ng kuha. Wala siya magawa pag nasa cashier na. Minsan pag nasa cashier na, papahiya ka pa. Ano gagawin mo dyan? True. Kung nasa cashier ka na.
Ang sarap ng sauce. Sauce niya, no? Lagyan ng kanin. Masarap yun, dalawang daliri natin eh. Ang sauce niya. Hindi yung sabaw niya, inano ko doon. Ay, talaga? Oo naman. Ay, talaga? Ano may siya? Bali, malinis ang kumain natin. Oo naman. Hugas naman ang hugas eh. Sabi, gusto kong sabihin sa'yo kanina, masarap sa sarap kasi Dalawang kami. 4 na kamay natin. Alam mo, itong ganitong ulam, kailangan panulak. Wala ka tayong panulok. Drinks. Tubig na lang. Ay, ano dyan sir? Nakula doon. Buti na. Ayun. Hindi mo siya uminom ganun. Hindi siya uminom na ganun. Pag ginanap. Ay, nalap. Ano mo? Ginanap pa kasi may salita tayo yun eh. Hindi inom na original ng mga yun. Kailangan na nakakauma yung mantika. Kaon ka ba? Tiis-tiis lang yun ba? Ano nang kinabuhi ba eh? Bukta pa ng kanila. Isa rin yung Ay, mantika. ganon. Okay lang. Mababait naman talaga itong ama namin. Pero ang problema lang pag ano sa lista, yan kami kakabahan. Once a week mamimili. Medyo matagal-tagal na hindi tayo nagkasupresa. Ay! Ano nangyari? Agoy. Kalabas, isang lunod lang. Ako rin na makahapon ng galit ko. Dala, grabe ito, babagsak to. Ano mo dun? Isa pa mo dun sa. Ha? Sana yung may warag alam. Ay, takot to. Oo, kaya yung mga tubig dyan mo sayang. Eh, pati ko na ganun walang ganap eh. Hindi yan nagtutong kasi may nilagay ako sa pinakailalim. Madali lang collecting. Busog na. Marami gusto ko din. Kaya nga, gusto kong magtira talaga ng hugasan kasi busog eh. Parang tayo. Diban ka lang Sarah. Wala naman ano. Ay, pali. Basta may puti sa ibabaw, siguro yun. Ano, buka nga niya. Ay, kailan kaya ito babaklasin ito? Kailangan ko na talaga lagay ng mga sandok. Ang napaka sa space eh. Hindi, sumaki siya. Kasi alam mo yung space na yun, dyan ko nilalagay ang basurahan noon. Dyan ko nilalagay. Tapos pag naka-awok na yan, itapon na yung mga Ako rin, ayun, i-renovate na to eh. sana ka. Ako rin. Ito ka pa ba? Hindi natin alam. Saan nagalin ang mga paa natin. Tignan mo kung mag-isip lang ako. Minsan nagtatanong ko sa sarili ko kung Mag-isip lang ako. hanggang dito lang ba talaga tayo? Sa ganitong buhay? Kaya ano, yung nalalamak na mo, hindi lang pabalik dito din, nalalamak sa kasalan. Mas maganda makahan ka sa Dubai. Ang sabihin mo. Kaya nga. Sabi na ako, Ayaw mo makipagsagalan doon? hindi ko. Ayaw dalawa ni Jong? Ako kasi kailangan ko, ayoko na hindi. Pwede ko open. Kasi kung yung bago ko doon, pwede iba ang nalaw na ng pangit. Nga. Mas maganda magsama kayo. Hindi pa ako sasabihin ano nangyayari. Ano talaga ang plano. Minsan nga, tanong ko sa sarili ko, ano dito lang ba talagang buhay natin? Oo yan. Ano dito lang ba tayo? Minsan kung tingin ako sa bahay, Lord, kahit 1/4 lang. Ako hindi ako gamitin yung ano mo, correction mo. Ano? Hindi, ayoko rin kung ano connection sa sabi mo. Wala. Wala naman ako sa Sabi niyo ako ba? wala naman ako sa gobyerno eh. Wala, nakapost na. Okay, mag-bye-bye na tayo. Hi, bye. Thank you so much for watching. Tapos na, busog na, bye. Salamat. Maghugas tayo na. Hugasan. Tapos, pahinga na kami. 2 oras. Yan ang buhay namin, bye. Araw-araw.